everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. So, ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng single size ng bedsheet. At paano rin po gumawa ng pillowcase. So, ito pong video na to is part 2 na po ng una nating in-upload na video. Bale, sasagutin po natin yung mga tanong po sa comment box para mas madali nyo pong matutunan kung paano po gumawa. Bale, simulan po muna natin sa pagtabas ng tela. Ang size po ng single bedsheet ay 36 by 75 inches po ang haba. Ang size naman po ng ating pillowcase ay 23 by 16 inches naman po. Guguhitan lang po natin ng 6 inches yung apat na dulo ng tela natin. Tapos, tsaka po natin siya tatahiin. May nagtanong po dun sa una nating video kung 6 inches po ba talaga daw po yung tinatahi po sa apat na sulok. Bali, ang ginagawa po talaga namin is 6 inches po siya. Pero pag sobrang kapal po ng tela niya ay 7 inches po yung ginagawa naming pagtatahi sa kanya. Bali po itong pa-triangle na to ay hindi na rin po namin siya ginugupit. Sinasama na rin po namin siya sa pagtatahi kasi yung iba, kinakat pa po nila yung part na yan. Ang tanong naman po ni ma'am siya ay kung anong klaseng tela naman daw po yung ginagamit namin dito. Bale, ito po ngayon tinatahi namin is polycotton lang po yung tela na to. Pero ang kadalasan po namin ginagamit ay yung US cotton po. Kasi yung US cotton po ay hindi madaling mag-fade, tsaka mas maganda po yung klase ng tela niya. So, ayan po, bali itatahiin na po natin yung garter niya. Tutupiin nyo lang po yung tela niya sa garter, tapos tatahiin nyo lang po yung dulong part niya. Tanong naman po ni Ma'am Iana is, anong size daw po ng garter yung ginagamit namin dito? Bali, ang ginagamit po namin is half inch lang po. Kasi po yung half inch po ng garter is mas madali po siyang hilahin. Kaya po natin hinihila yung garter ay para po kumunot po yung tela niya. Bale, ito pong tinatahi natin is full garter po siya. Buong palipot po ng bedsheet is garter po. Bali po, hihilahin nyo lang po yung garter, tapos hahawakan nyo po yung tela para po mas madali nyo po siyang tahiin. Kaya po pala US cotton yung ginagamit naming tela is, yun nga po, makapal po yung US cotton at saka hindi po siya nagpipade. Kasi po, yung polycotton naman po, maganda rin naman po siyang kalas. Kaya lang po, yung iba po ay kumukupas. At saka po, ang polycotton po ay mas mura. Mas mahal po ang US cotton.
Siguraduhin nyo rin po na mahihila nyo po ng maayos yung garter. Kasi pag hindi nyo po masyado nahila yung garter, pwede po siyang lumuwag. Bali, hindi po mag-fit sa kama po yung ginawa nyong bedsheet. Siguro po sa mga wala pong makina pero gusto pong gumawa ng ganitong klaseng bedsheet, pwede naman po niyong tahiin sa kamay. Kaya lang po is, kailangan niyo muna po siyang tahiin at markahan po ng 2 inch po siguro. Tapos, tsaka niyo po isusuok dun sa pinagtahian niyo po yung garter. So, ayan po. Bali, pag malapit na po kayo dun sa pinaka-end ng pag-garter nyo, i-lock nyo lang po siya para hindi po siya matastas. Bali, madali lang naman po siyang gawin. Ito po yung magiging itsura niya sa loob po pag natapos na po ninyo siyang gawin. Next naman po tayo, ang next po natin is pillowcase po. Pagkatapos nyo puntahin yung likod, bali dito naman po sa harap, tatahiin nyo rin po siya para po hindi sumabit yung zipper pag binubuksan natin. Kaya po natin tinatahi yung part na to. Ang next DIY video naman po na i-upload ko ay kung paano po gumawa ng kortina. So, please like and subscribe na rin po kayo dito sa aking YouTube channel. Kung tapos na po natin tahiin yung ating zipper, tatahiin din po natin itong dalawang gilid po ng ating pillowcase. Half inch lang din po yung sukat ng gilid na tatahiin natin dito. So, ayan po, bali patapos na po tayo. Ganyan lang naman po siya kadaling tahiin.
Bali, ito na po yung kalalabasan niya, yung pillowcase po, natinahin natin. Bali, dalawa po ito. Ito po yung isang klase ng design ng bedsheet na ginawa po namin. Kadalasan po kasi ng aming tinatahi din ay bali, order din po sa amin. Salamat po sa panonood. Sana po may napulot po kayong idea at saka natutunan po kayo sa video na to. Please like and subscribe po sa aking YouTube channel for more DIY videos po. God bless everyone! Bye!